Natagak akong cellphone sa dagat. Ano yung phone? Gisulod na ko ubugas. Palong. Hi everyone, we are here in the Sea Breeze Cafe, the biggest buffet here in Boracay. So, atong tilawan nila mga pagkaon diri karon. So, tara! So, dagan kayo sila mga foods. Like kanin. Oo. Tapos like beef. Hot dog beef. Dagan na sila. And what is there? Ano to, te? Sa mga salad po. Paano to, te? Seafood cabbage. So ito, may seafood, cabbage roll. Ang plato. Ang plato. Tilawan nato na. So ato siyang dilawan. Lagi. May mga pag-level na po. Thank you po. So ato siyang tilawan. And Guwapa, ano riyak? Yan na. ako na na chicken yun. So na siya yung mini chili board. And ay! Buto na. Saan yun? Ah! So, okay na. So, okay na. Oo, namili ko siya. Wala, dito ako plato. May mamili ko. Hindi ko magsikaw. Ay, may malaman na ito. Nakakabili ka ron sa salad section, sa mga salad-salad. Oo, mga sagot-sagot, no? Dahil may mga sagot. So, later, ato na siyang tilawan. Isa doon. But before that, ato sa dessert kay, since birthday ni Baby Sabrina, ato siyang pasuyaon sa mga dessert sa mga. Uy, busy po siya. Oh, so busy rin si Madam. So, ayun na. Ito na lang ka-exposure. So, Kung saan siya? abi na, o sa Siriguilas. O sa English sa O Siriguilas. sa karon, o sa English sa Siriguilas. Spanish vlog. So karon na po ko kabalong ko sa English sa Siriguilas. No. Yes na lang. So tara, dito na sa dessert. Mga dessert na. So i-try natin. So this is chocolate pavlova. I-try natin. And this is midnight. Ano? So, mamili pa din. Mamaya na. Ako din ko. Jello. Yung jello. So we have pandan jam. Thank you po. Mamaya na naman. So mga
Balik mamaya. Ito may mga sapin-sapin. So, later na natin kakainin kasi parang hindi siya pwede. Parang, mamaya na. So ito, may suman sa ipos. Ang suman sa ipos. So, na-other time, mahal siya ngayon. Last is Thai bibingka cheese. So later, ato na siyang panganon pero as of now, mag-dessert lang sana. Okay?